Tawa man to. Hoy guys! Woo! Good day guys! So karon guys, magbuhat og only chicken wings challenge. Diri siya. Ay, tibay. Nata diri sa Lightport ng Tagbilaran. Woo! Di karon guys, musod mi dire kaning gitawag og Wing Street. Pubayad biyo. 219 pesos. Which includes unlimited chicken wings. Yan ay mga one. Lain-lain flavor kung gusto nimo. So, samahan, game na game. Ang tuwa na. Ano na yung Wing Street guys. Wing Street. So, sa taan eh. This use nga. Okay. Ready ba eh? Kuan, buffalo. Pila gitu, ka? Pila? Tumunan. Ano ko yun? Pila discount kaya ako na ID? 20 pesos. So 199 na siya. Salamat ya. So please. Oo. 199 na ID. Salamat ya. So karon guys, Pila na siya ako? nagpabot sa order karon. 30. Adi. Ang order kay mabot ko. Pila ka minutes ang order? 10 What 5 minutes guys sa mabot ang order ng chicken wings. Unlimited rice, limited chicken wings, so iced tea. Ano na? 35 friends. Yun mo na yan, kuhan guys. Ang bucket kasudlan sa mga bukog. Pwede na mo na doon sa inyong balay for free. Nayatag nyo sa mga aero. Unya, puno na mo. Ha, puno na to, Jen. Friends, puno na to. Paul, puno na to. Bye ka. Naabot na mo kuhan guys. Ang order in just 5 minutes. Muna kita ako. Palo, gravy. Ano pa sa mga friends? Ano? Sa mga na dyan? Garlic. Yung karoon na mo goal eh. Sotdo na mo na eh. Sotdo na mo na eh. Buta na mo bukog din rin. Muna mo challenge karoon. First wing of the night. Ginig. Gusto ko sa yung eh. Hindi mo tangan. Wow. Wow. Yeah. Second wing. Paul dire. Display na na. Awag. Hang kayo ang buffalo guys. Yung pagka-gravy ko na ba? Ano yung gilis? Sabi yun. Sabi dyan. Kapol. Hindi kayo ngayon sa chicken. Kasi wala. Last time. Sabi yun. Only rice guys. Ito nagpabot sa rice. Pabot na rice guys. Automatic ito. Pero mukha na talig pa rin. Di. Click na taas. I-click ba din mo man? Ano pa easy? Kami kaya pero hang muna yung last buffalo wing. Last wing. Ano yung mga kaubal sa word conversion guys. Paul, Jin, Prince. Notpick na ko. So guys, naabot na ang order nga gravy. Flavored chicken. 10. Ano na flavored chicken? Okay. Gago! Chicken. Chicken. Dili sa Gravy nga wings chicken. guys. Ikaw mo request og pila mo wings mo. Karon na to na to ang 10 ka buok. Paugat man. Paugat. Muna yung first wing guys. Lit kayo. Kaso okay privacy. Pwede gina. Muna yung Gay, hita. Dire sa kuan guys, only wings. Ano pa kayo mapili nga chicken dire sa only wings. They charge 20 pesos. Pila ni kabuk chicken? 10 kabuk yung burger. Saan naabot ang 20 mo?
That's Habibi. Habibi kasi. Muna yung iban guys. Bakit? Hapit ako puno. Mga katunga na lang. Ano yung ipakita lagi? Ito na lang chicken wings mga napilin guys. Pero ang wings nga ang order is like 60 nakabuong tanan. Gani ay 6. Ito na ito para mo 16. Ang friends kaya pa friends? Buffalo, last na. Ha? Buffalo, last batch. Last na last. Basta yung order mo. Tamo na ang bucket guys. Kapit ako puno. Diba? Yung natiktik yun guys. Subukan yun. Chicken. Hindi naman nahanap kao ng rice. Kaduha pa yun. Pag gamay rin kao ng rice guys. Mura yung dumi ko yun. Muna yung last chicken guys. Hindi ka mag-ubot guys. Mag-ubot na ako. Last chicken mo, last 2 chickens mo. Yung basket. Dapat order ka daan kaya hindi ka makuwat. Hindi ka makuwat. Dato pa sa boys doon. Nabot na akong kwan guys. Ika tulong basket Basta game. with 6 chicken wings. And then buffalo ang flavor. Yan na. First wing guys. Wala tayo may kato kami kayo. Sino ba yung 40? Ito to right? Saan man sila kung ito sa net? Si. Second. Ito yung kaya talaga. Ang kayo buffalo. Bailo eh ba? Ako na eh. Yung mga So guys, nagpabot na sa ikopat nga basket. Okay na. Muna na last wing sa iko tulong nga basket. Isod kay Hawaii kayo ay. Bo. Aw. Eh, pag sakyo na. Guys, muna yan, last set. Ay ikopat nga basket. Which consists of tulo ka gravy nga wings. O saka tulo po ka buffalo. Kaya tulo ka buffalo ka mole ka po. Pag doon sa nakong rice guys kayo, may penalty 20 pesos. Per piece ha, per piece. Ako na lang, karoon na ng wings. Sa last 3 wings nga ako karoon. Dili sa only wings. Kami gila mga manok guys. Kami gila mga manok. Yo, bang. Apa net pag secondhand? Wala guys, surot na ako. Hindi, okay. Ako na eh. Nakita talaga guys, gabi ko ni Kaon. Mas gani ka, gabi ka mo Kaon siya. Ganun ni mo. Kami gani mo ito ka lang, hindi mo damgo. Hindi na kabata. Pag-uban po mo sa mong girlfriend sa Dreamland. Bangga. Habibi. Bumba. Buwag lang mo. Gigi. Yaoy, maron. Bigo na me. Bigo na. Gapon na. Bigo na. Gunay? Ang pangutan na. Sa mga tamuman ba sa video? Sa mong vlog yun. Buwan mo siya. Buwan siya ka na oy. Katugol ako buwan. Ngayon guys, muna sa ako. 1 1/4 bucket o 1 1/4. Pero ito, refreshing ba? Para sa refreshing. Nag-inom mo si Kwate ba? Refreshing lang. How's the sikwati, Paul? How's the Yes, sikwati? so delicious. The best. Refreshing. Refreshing daw, refreshing. Refreshing Colgate. Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. Colgate na guys.
Kuangar, yung pamahaw din. Refreshing po. Refreshing lagi. Wow. Muna yung sukli na mo guys. Yeah, why both eh. Hindi mo na yung binabayaran na mo. Ang music sa brand music brand tayo man eh. 786. Upat ka chicken. Masado. Only chicken. Diri sa tayo man yung refreshing. So guys, manata sa itong unlimited chicken wings challenge. Woo! Ha! Jay, nabusog ka? So kayo? Busog. 11. So 1 to 10, pila ang rating mo sa Only Wings? 11. Ikaw, Paul? Paul? 11? Ikaw, Jen? Mga 8. Oh. Wala na, dili na siya paid endorsement. Wala na siya endorse. 8. May matanaw. Kaya po yung matanaw. Wala mag-endorse Basta guys, doon lang mo diri sa Lightport. Just like, comment, and subscribe below. Peace guys. Ata na?